lutuin ang pakbet, hugasan muna yung bagoong alamang, then saka siya pakuluan sa suka. Kaya kailangan siyang pakuluan sa suka para matanggal yung lansa. So, hahayaan siyang matuyo. Hayaan lang siya matuyo hanggang maubos ang suka or ang sabaw niya. So, eto na. Na-ready ko na ang mga sangkap natin para sa pagluluto ng pakbet. May bawang, sibuyas, kamatis, chicharon. Chicharon po ang ginagamit ko kung gusto ko makatipid ng pansahog kasi mahal na rin ang baboy ngayon. Then, yung pinakuluan na bagoong sa suka. Usually, mas masarap ang pakbet kapag ang hinalo mo ay ang dati ng ginisa, yung nabibiling bote-bote na ginisa na. Or dati kasi nag-i-stack ako ng marami, ginigisa ko tapos nilalagay lang sa ref. Tapos yun na lang, pinanghahalo-halo sa tuwing magluluto ng pakbet, masarap yun. Then meron akong pork cubes. Then may isa akong basong tubig. So magluluto tayo ng 1.5 kilos na gulay na pakbet. So, ang gulay na pakbet ko kagabi ko binili. Sariwa to nang binili ko. Then, bagong chop. Tapos, inano ko na. Para nga isang pamalingkihan lang. Sinasabay ko na sa pamalingki ng hapunan sa kapangtanghalian. So, let's start. So, let's start. Isaute na natin ang sibuyas. Then yung bawang. Usually madami talaga ako kung maglagay ng bawang. Kaso lang naubusan pala ako. Kasi kagabi pala inihaw ko yung bawang para kainin. Yes po, sikreto ko yung bawang para hindi sakitin. Kumakain ako araw-araw ng 1 hanggang 2. Konting iniihaw ko ng konti para hindi masama ang lasa. Then, sunod natin ang kamatis. Ang pork cubes. At yung alamang.
Lagyan natin ng paminta. Then, hayaan muna natin na parang kumukulo ng konti. Kasi mantika yan eh. So, parang napiprito ng konti yung alamang. So, kaya natin hinuhugasan yung alamang bago natin ipakuluan ng suka. Kasi, di ba yung alamang is maalat? So, para hindi umalat yung natin, niluluto. Lalo na yung kulay pink na alamang, sobrang alat nun. So, kailangan talaga hugasan nyo yun. So, ayan na siya, oh. Ang bango na. Then, saka natin ilagay yung gulay. So, nalagay na natin yung gulay. Saka natin lagyan ng 1 cup na tubig. So, takpan natin at hayaan muna siyang kumulo. So, tingnan natin kung luto na. Okay. So, malapit na maluto. Ilagay natin yung chicharon. Ilagay na natin yung chicharon. Hahaluin natin. So, etong dami ng luto na to, 11 lahat ang kakain kami dito. Pero hindi namin ito mauubos. Kaya minsan may tira pa yan hanggang gabi. Pero magluluto na ulit ako ng isang ulam pa ulit mamayang gabi. Tikman natin. Tama lang ang lasa. Hindi na kailangang maglagay ng asin or bechin. Usually hindi ako gumagamit ng bechin. Magic sarap lang. Pero pag sa mga karne, hindi ako gumagamit ng magic sarap. Asukal. Hindi rin ako gumagamit ng bechin. Brown sugar ang gamit ko. So, takpan na lang muna natin ulit.
Initin yung naglalasa yung ano. Naglalasa na yung chicharon. So, ayan, luto na siya. Luto na yung pakbet.